anim na mga dahilan kung bakit single ka pa. Alam mo sa sarili mo na ready ka na for the one, pero hindi mo pa din siya makita at hanggang ngayon ay nagtatanong ka kung ano at bakit wala ka pa ding love life. Malaki ang tsansa na single ka pa din base sa mga sasabihin ko ngayon. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated palagi. Unang dahilan, hindi mo priority ang love life. Alam mo sa sarili mo na ready ka na for the one, pero hindi ka makaalis para makapag-date dahil busy ka sa iyong trabaho at may overtime kang gagawin, gaya ng ginagawa mo sa mga nakaraan mong araw. Hindi ka makatanggi sa iyong boss sa kanyang mga inuutos kahit alam mong hindi mo na ito responsibilidad na gawin yun. Kung tuwing weekend, kapag kasama mo ang iyong mga kaibigan, ay naririnig mo na lamang ang mga kwento nila tungkol sa kanilang mga love life. Ano pa nga ba ang masasabi? Wala ka talagang time for love life dahil jam pa kang iyong schedule sa work sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa love life mo. Ayon sa mga eksperto, mas makakabuti na huwag bigyan solusyon ng isang problema sa isang upuan lamang. Nawawalan kasi tayo ng oras na mag-prioritize. Mas makakabuting unahin muna ang sarili, mahalin ng sarili. Ang first step, umuwi ng maaga sa trabaho. Nakakapanibago ito sa una, pero ang pagsabi ng no sa iyong boss ay nangangahulugan na pinapahalagahan mo ang iyong sarili sa iyong oras at pribadong buhay. At dahil nga sa free time na ito, ay maaari mo nang mahanap at may prioritize ang paghahanap sa the one mo. At for a change, baka ikaw naman ang magkwento ng love life sa mga kaibigan mo tuwing weekends. Dalawang dahilan, hindi ka makalet go sa mga nakaraan mong relasyon. May oras ka nang makipag-date. Wagas makapag-ayos sa harap ng salamin. Papalit-palit ang sinusuot para sa iyong first date. At nagre-rehearse ng mga sasabihin. Pero deep down inside, gusto mo nang umiyak. Dahil sa tuwing naalala mo ang salitang love, ay bilang sumusulpot yung ex mo sa utak mo. At kahit na napaka-perfect ng date mo at tapusuan mo, makakaramdam pa din ang bago mo na may gumugulo sa isip mo dahil hanggang ngayon ay andyan pa din siya sa puso mo. Ayon sa mga love experts, mas makakabuti para sa iyo na iwan na ang lahat sa nakaraan. Mag-iiwan ako ng isang katanungan. Bakit mahal mo pa din ang ex mo? I-comment mo sa comment section below. Mabuting tandaan, tapos na kayo. Wala namang time machine para ibalik ang lahat at hindi mo na ito mababago. Mas makakabuting i-delete mo na ang mga wacky pictures nyo together ng ex mo at itapon ang mga printed photos. Iwasan ang mga bagay na makapagpapaalala sa kanya. Ayon pa din sa mga eksperto, nakaka-apekto ang ating subconscious emotions sa ating bagong relasyon. Mag-move on ka na. Oras na para maging masaya ka na. Pangatlong dahilan, laging nasa bahay. May bagong Netflix movie o series? Pagod sa trabaho? Ito ay ilan sa mga dahilan kung bakit ang may ilan sa atin ang napipirmi sa bahay. Mas pinipili na magstay na lamang sa loob ng bahay kaysa ang lumabas kahit na kailang ulit ng in-invite ng mga kaibigan. Mas pinipiling mapag-isa. Pero kung mapag-isa naman, ay may times na nag-iisip na sana ay may kayakap o katabi. Ikaw ay isang malungkot na taong bahay na naghahanap ng atensyon. Tama ba ako? I-hit ang thumbs up button kung tama ako. Hindi ka nag-iisa. Paalala lang, hindi kakatok o bilang papasok si love life sa bahay mo. Isang payo lamang, huwag mong ilimit ang sarili mo sa apat na sulok ng bahay mo. May mga gandang bagay sa labas ng bahay mo. Mag-explore, magbigay ng effort. Malay mo, andyan lang pala ang the one mo sa labas ng bahay mo. Baka siya na yung makabangga mo sa grocery store. Malay natin. Pang-apat na dahilan, pagbabaliwala sa physical na itsura. Kayo ay nasa isang romantic restaurant. Napakagwapo o kaya naman ay napakaganda ng kasama mo. Ngunit ikaw, ang uri ng iyong pananamit ay hindi naaayon sa setup ng date nyo. Maaari naka-shorts ka lamang at sandals. Komportable ka dito. Pero diba, mas okay ang mga ito kung nasa loob ka lamang ng bahay mo. Ang sabi nga nila, mamahalin ka dahil sa iyong katangian at katalinuhan. At totoo iyon.
Pero hindi ba dapat makuha mo muna ang atensyon nila bago sila ma-inlove sa'yo? Tama, di ba? Ayon nga sa isang sikat na kataga, first impression last. At kung hindi ka maayos manamit o mag-ayos ng sarili, iisipin ng ilan na wala kang interes kahit alam mo na hindi naman ito totoo. Alam natin na mas mahalaga ang personalidad at ugali ng isang tao. Pero hindi naman masama na maging maayos din ang sarili mo para sa ibang tao. At kung maaari, huwag kalimutan na palaging umiti. Panglimang dahilan, mas pinapahalagahan ang opinyon ng inyong magulang kaysa sa sarili mo. Dumating na si the one para sa iyo. At nagsisimula ka nang ma-inlove. Tinanong na ng nanay mo ang kanyang mga hilig at trabaho naman para sa iyong tatay. At sa huli, napagdesisyonan nilang dalawa na hindi siya ang the one for you. At ngayon, ikaw ay naguguluhan sa iyong nararamdaman sa kanya at sa desisyon ng magulang mo. Huwag mag-alala. Ayon sa mga eksperto, halos lahat ng mga magulang ay ayaw sa mga napili ng kanilang mga anak. Kung ikaw ay nahuhumaling sa kanya, nai-inlove sa galing niya sa pagkanta at ano pa mang hilig, ang mga magulang mo naman ay nakabase sa kung ano ang financial stability niya. Pero pangkaraniwan sa ating mga Pinoy ang pagpapahalaga sa sasabihin ng ating mga magulang. Si nanay ayaw ito, si tatay ayaw naman yun. Pero laging iisipin na nahanap na nila tatay at nanay ang the one para sa kanila at ngayon ay ikaw naman. Panghuling dahilan, ayaw sumubok ng bagong mga bagay. Lagi kang nakikipagkita sa mga kaibigan mo sa dati niyong tagpuan. O kaya naman, ay lagi mong ino-order ang One Piece Chicken Joy na paborito mong fast food. At madalas isipin na matatalino lamang ang mga bumibisita sa mga exhibits at museum. Takot kang mag-explore. Mas pinipili mong humanap ng karelasyon na katulad ng mga naging ka-ex mo. Ikaw ay nakakulong sa mga luma mong ginagawa. Kailangan mong lumabas sa overprotective mong pagkatao. Be spontaneous. Ang mundo ay malawak at may iba-ibang katangian. At ang true love mo ay maaaring andyan lamang. Kung dati ay romantic movies ang gusto, subukan mo naman yung mga sci-fi movies. Gawin ang mga bagay na hindi nagagawa dati. At buksan ang puso sa mga bagong oportunidad. Meron ka bang mga idea kung paano mahanap ang true love? I-share mo naman sa comment section below. Panigaraduhin, i-like ang video ng ito at i-share sa mga single mong friends. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, mga kapakpet. Salamat sa panonood.